Matapos tuldukan mismo ni Senate President Chis Escudero ang haka-hakang siya ang papalit kay Vice President Sara Duterte, mayroon na nga bang napag-usapan ng Kamara na hahalili sa posisyon ng dalawang Pangulo sakaling mapatasik nga si VP Sara? Alamin po natin yan sa kwento ni Jess Suerte. Hindi pa sumasagi sa isipan ng mga mambabatas ang ideya na posibleng isa sa kanila ang pwedeng ipalit kay Vice President Sara Duterte sakaling mapatalsik ito sa pwesto. Sa panayam kay Ako Bicol Congressman Jill Bongalon, isa sa tatayong prosecutor sa impeachment trial, sinabi nito bagamat madalas ang pagpupulong ng prosecution team ay hindi naman na isasali sa usapan nila ang tungkol sa susunod na vice-presidente. Never in our conversations that we have tackled about who's going to succeed in the event that the vice president is convicted in this impeachment case. So, and then sa iikot din namin sa pakikipagkwentuhan sa mga aming kasamahan, wala akong nagsisignify. No one is volunteering himself or herself to be the successor or to become the vice president. So I guess for me that is a premature issue that has to be tackled kasi wala pa nga tayo doon sa impeachment trial. So siguro we'll cross the bridge when we get there. Nauna nang sinabi ni Senate President Chis Escudero na kung sakaling ialok sa kanya ang pwesto ay tatanggihan niya ito. Ito din ang naging hamon niya sa mga miyembro ng Kamara na huwag gamitin ang impeachment trial para makuha ang pwestong maiiwan ni Duterte. Ayon kay Bongalon, abala ang prosecution team sa paghahanda sa trial kaya yung mga bagay na ganito ay maituturing pang premature. Sa ngayon, wala silang ibang hangad kung hindi makumbinsi ang Senate Impeachment Court na si Duterte ay guilty sa mga kasong inihain laban sa kanya. Ako si Jess Suerte para sa Kwentong Politiko.